Hi guys! Welcome back to my channel. Tuturuan ko kayo paano i-achieve itong Nadine Lustre inspired makeup look. So, just keep on watching. Ayan. As you can see, I already did my base, my foundation, and my eyebrows. So, moving on na tayo sa eyeshadow. Ayan. Kumuha ko ng neutral brown para i-warm up ang aking eyelids, ang aking crease. Ayan. Pak, i-blend mo lang best. Blend. Blending is the key. Ayan, pak. Oh. Blend mo. Oh, pak. Oh. Aura pa yan. Then after that, kumuha ko ng darker brown to define my crease. Ayan, para may definition. May drama. Ay, pak. Oh. Nilapit pa talaga. Ganda yan. Charot. Oh, yan. Blend. Yan. Ginagawa ko rin siyang V-line sa outer corner para magmukhang katay ang ating mata. Para matang pusa. Charot. Pak. Pak. Ayaw talaga tigilan. Pak. O yan. Kumuha na ako ng shimmer. Shimmer eyeshadow. Light shimmer eyeshadow. Nilagay ko dyan sa eyelids. Para bongga na. Wala lang. Trip ko lang. Charot. Sige, ano kukuha mo siya? Ayan, pak. Blend. Pak. Then, kumuha ko ng ash brown para i-trace muna yung eyeliner ko para hindi ako mamaya mahirapan sa paglalagay ng liquid eyeliner. Ayan ang technique para ma-perfect nyo ang inyong eyeliner. Mag-ano muna kayo. Tawag dito. Mag-trace muna kayo. Ayan, pak. Ang tanga lang. Parang walang kwento tong tutorial na. Charot. Ayan, pak. Umaura pa ang pota. Ayan. Gumagamit na ako dito ng liquid eyeliner. Ayan, diba? Mas madali. Kasi alam mo na kung saan siya ilagay. Meron ng paglalagyan. Kumbaga may pattern na pak. Wala. Basic na. Pak. Umaura pa ang pota. Ayaw tigilat diba? Yan. Then, curl your lashes para bongga niya. Then, gumamit ako ng brush ulit. Small brush para i-define naman yung aking lower. Yan. Ang aking lower lash line. To warm up my lower lash line. Ayan. Pako. Gumamit si bakla ng black eyeliner. Nilagay ko siya sa inner part ng aking waterline. Parang charot. And then, glitters. Ayan, pang malakas ang glitters. Hindi nawawala sa makeup look ni Nadine Lustre ang glitters sa eyelids. Ayan, pak. Maura pa. Ayan, sige. Ayan, nilagay pa sa ilalim ng mata. Ayan, para buhay na buhay. Charot. Then, kinuha ko ang aking handy-dandy na mascara na very fake talaga. Upang malakas ang hyper curl ng Maybelline. Yan. Mura lang to. $199. Minsan nga nagsisale ng $149 to And then, pak. Pak. Outcome ko na ginawa yung kabilang mata. So, ayan, pak, bulaga. Charot. Yan, gumamit din ako ng eyelashes from Taiwan Lashes. Number M14. Ayan. Then, sa blush na tayo, ginamit ko yung peach and rose color. Minix ko yung dalawa para karoon ng sun-kissed effect. So, ginawa ko dito yung drunk blush technique na pinauso ni Miss Nadine Lustre. Yan. Pak, parang bagong inom lang. Pak. Parang nakatatlong basong MP ka lang. Charot. Ay, ganda Pak, ay tigilan Pak, 3 kilo na yan. Charot. Ay, magpapaganda pa ang pota.
Then, highlighter from Vice Cosmetics in the shade Splendid. Ayan, opak. Para namamasa-masa ang eksena. Wet look. Ayan, pak. Sige. Then, sa ating lip chalk, ayan ang pang malakas ang Maybelline. Touch of Spice and Just a Teaser. Ayun yung dalawang shade na ginamit ko para ma-achieve natin ng peachy lip na gamit din ni Nadine Lustre sa picture. Ayan, pak. Sige, pak. Pak. Aura na yan. Then, tapos na tayo. Yun na, bongga na yun. Pak. Yan, pak. Aura. Aura, tingin sa camera. Ngiti. Pak. Aura ulit. Pak. Tingin sa camera. Pak. Ay, taga-tigilan ng bota. Aura pa. Ngiti. Pak. Ganda yan. Yan ang thank you for watching. Like and subscribe to my channel.